Kamusta mga ka-happiness? Nandito naman tayo sa isang edisyon ng ating shoes review ng ating mga sapatos na ating nabili. Actually, nabili ko pa to probably 6 months ago. Nagkaroon tayo ng Nike sale na meron family and friends sale sa aking Nike app. At isa ito sa mga nabili ko noon. So this shoes is the Jordan Jumpman Hazel, size 10.5. So medyo malaki rin ang actually ang aking mga sapatos ay nag-range from 10.5, 11, and 11.5. So mag-unboxing po tayo nito ngayon. Itong sapatos na to, it cost $110. But dahil meron itong 25% off, I got this for $82 and $50. So I had a 25% off when I bought these shoes. So ito na, samahan niyo pa ako mag-unboxing. So ito, ayan. Hindi pa ito nabubuksan actually, at hindi ko siya nilalabas. Ayan, purple. So mahilig ko talaga sa mga kakaibang makulay na sapatos. So we have the purple Jumpman shoes look. See? So ito ang kanya. Ayan. So kung mapapansin niyo po, ayan. Ito ang kanyang sole. Ayan. Kulay purple. Meron siyang zipper dito. Ayan, at nandito sa loob ang kanyang sintas. Ayan. So magandang pamporma. Ayan. Tapos isusukat din natin siya mamaya-maya. At titingnan natin kung maganda ba siyang ipanlakad. Ayan. So ito, kulay purple. Ayan. Kanyang kulay ube. Ayan. So, ayan. So, ayan po yung ating shoes. Ayan po mga kaibigan. Ayan. Susuot na po natin siya. Susuot na po natin. Ay ko.